Magandang araw mga kapatid! Uy, marami rin ba kayong na-add to cart sa 12-12 kahapon? Ikaw, Rizza? Grabe, busy-busy yung mga Sobra. tao, no? Ang dami kasing mga sale. Ikaw? Nagpigil. Buti ka pa nakapagpigil kasi yung marami natin mga kapatid talagang Oo. na talagang napa-add to cart, no, ang karamihan na talagang naging abala dyan sa 12-12 sale na yan. Tama, kasi papalapit na yung Pasko Mon. Kaya nariyan yung naghahanap ng pangregalo, yung maghahanda Ay, para oo. sa Noche Buena. Pero try nyo munang mag-relax saglit. Tamang-tama dahil marami kaming inihandang inspiring na kwento para sa inyo. Kaya samahan nyo kami at buksan ang inyong puso sa mga kwento ng Kapaskuhan. Tara, Tuloy po kayo! Relax lang kayo dyan mga kapatid. Yes, at umpisahan na natin ang kwentuhan sa mga inspiring story na talaga namang mapasabi na lang kayo ng oh. Kaya, yan tuloy, viral. Ibinahagi ng isang tatay sa social media ang kanyang tip para sa mga motoristang kagaya niya. Anya, inilalagay niya sa shifter ng sasakyan ang tali sa buhok ng kanyang anak. Nagalit pa nga raw ang kanyang asawa nang makita ang tali. Ligpit daw kasi ng ligpit si Mrs. pero kung saan sa man na nilalagay o iniiwan yung gamit. Paliwanag ni Mister, sa ganitong paraan daw ay maaalala niyang may anak na naghihintay sa kanya. Kaya kailangan niyang mag-ingat sa pagdadrive. Ganito rin ang paalala niya sa mga kapwa motoristang laging isipin dapat na may naghihintay sa pag-uwi nila. Kaya always take care. Nako, napakagandang idea yan para ibahagi, di ba? Kasi alam naman natin ang traffic, lalo na sa Kamaynilaan, minsan talagang susubukin yung pasensya mo. Pero ang dapat nating tandaan, yung mga dahilan kung bakit ba tayo nasa lansangan. Bakit ka nagko-commute? Kasi magtatrabaho ka. At para sa pamilya mo yan. So, yung mga init ng ulo, dapat ipinag-aano natin yan. Kumbaga, ipinagsasantabi mo kasi Tama. sayang eh. Oo. Di ba? Pag bigla kang nag-act upon emotion. Correct. Isa tong example ng inspirasyon, di ba? Correct. Yung ganong klaseng item na nilalagay mo dun sa mga lugar na madalas mo makikita, alam mo, no, masasabi mo kung para kanino ka talaga nagtatrabaho, nabanggit mo nga kanina, di ba? Para kanino ka at least nagbabanat ng buto, saka nagsusumikap, di ba? At yun nga, may uuwian ka pang pamilya, sabi nga natin dito sa kwentong yan. Tama. Kasi yung iba dyan, or kadalasan sa wallet, di ba? May picture. Picture, no? At least Ayan, mas ngayon, gaganahan ka magandang idea yan. kapag medyo na ano ka na, no? Nababurn out ka na, napapagod ka na, and then you just look on the picture or yun nga, mga items na magpapaalala sa'yo. Nice. Then you'll just simply smile at mapapawi na yung pagod. Ayan. O speaking of mapapawi ang pagod, ito, Paskong Pasko na para sa mga preso ng Manila City Jail dahil sa kanilang Christmas Village. Nice. Pinailawan na kasi ang giant Christmas tree dito na gawa sa recycled materials. Nagpagalingan din sa parol making contest ang mga preso at hindi lang yan humataw din sila syempre sa dance floor. Meron ding paraffol na grocery para sa mga preso. Naroon din ang kanilang wishing tree kung saan nakasabit ang hiling ng bawat nakakulong ngayong Pasko. Taon-taon daw na ginagawa ang celebration na ito sa Manila City Jail para maramdaman ng mga preso ang diwa ng Pasko kahit malayo sa kanilang mga pamilya. Pinapakita dito, Rizza, na ang Pasko ay para sa lahat, no? Kahit PDL ka man versus deprived of liberty, meron pa ring Pasko. At yung Pasko, isa siyang symbolism din ng hope na kahit That's paano true. makakapagbagong buhay ka after that certain time na ikay nakakulong. Kahit nasan man sila, di ba? Merry pa rin ang Christmas. O Ayan. paano, bungad pa lang po yan ang ating kwentuhan, kaya huwag kayong maglilipat ng channel dahil magbabalik po ang Tuloy po Kayo.
Welcome back sa Tuloy po kayo. Health access para sa lahat. Yan ang isa sa mga binigyang halaga ng ating bisita ngayong araw. Pero paano nga ba nila ginawa itong inclusive health access? Ikikwento yan sa atin ni Ms. Marge Baro, Executive Director ng Makati Medical Center Foundation. Hi, Ms. Marge! Hi, Ms. Marge. Hello Welcome po. Thank you very much for having us here. Yes, ma'am, mauna na ako, no? Marami na talaga mga medical foundation sa bansa. Pero what sets you apart? Ano po ba yung primary goal ng Makati Medical Foundation? Sige. First and foremost, siguro what sets us apart is that we're part of a larger group with no less than our chairperson, si Mr. Manny V. Pangilinan, on top of it all, no? And pag kumilos kasi kami, while we're the expected to do all of the health programs and projects, isang grupo po kami parate or tayo, no? So, yan yung kilala natin as Tulong Kapatid. And basically, in short or in layman's terms, ang ginagawa ng Makati Medical Center Foundation is, I would put it this way, we care for our carers, we help our helpers, and we take care of those who take care of us. Wow. Marami kasing foundations na automatic tuwing may Tulong. disaster, Tulong. tutulungan yung victims, diba? Yun yung unang-una. Pero kami sa Makati Med Foundation, very conscious kami na dapat tulungan din yung mga tumutulong. So, our partnerships are private partnerships. So, PPP ang tawag dyan. Yan yung pinaka-flagship program namin. And basically, we are partnered with a lot of local government agencies, mga uniform services, yung mga personnel natin from Armed Forces, PNP, Coast Guard, at iba pa. Okay yun ha, kasi you cannot give what you do not have, Rizza, That's Ms. true. Marge, di ba? Exactly. Kaya dapat malakas ka rin para makapagbigay ng lakas, no? Sa ibang tao. Ms. Marge, paliwanag niyo po sa amin itong inclusive health access. Sounds so ideal. And the sad reality though, sa ating bansa, hindi kasi inclusive minsan ang access to good healthcare. Yes. Pero with this project, you have partnered with, correct, public hospitals? Yes, that's correct. Ever since we signed our first public-private partnership MOA in 2012, so parang 10 years ago yun. Pero I should mention at this point that this year, we are on our 30th year anniversary of our continued support for really the different projects, no, especially sa public hospitals. Our first public hospital partner was Rizza Medical Center. And basically, we may tinatawag kami doon sa program, it's called the Organizational Strengthening of Public Hospitals. Usually, ano yan, not just resource mobilization or puro donations, we hold them by the hand, take them as a partner, and we learn from each other a lot of trainings, a lot of mentoring, a lot of hand-holding. Sinishare po namin yung mga best practices, and there are many different ways, no, to be able to learn from each other. And in terms of the, tinatawag natin yun yung health security, ensuring na yung mga tao, yung mga pasyente, the larger public, will always have that feeling or assurance na kung nasan man sila, kahit anong hospital, public or private, kung nasa, let's say, tourism spot sila or anywhere else in the country, we try to make them feel na safe sila and meron isang hospital or meron mga medical workers or doctors na pwede silang alagaan. Tama. Pero let's admit it, Ms. Marge, Okay. no? Na kapag health ang pinag-uusapan, magastos yan. Diba? Okay. Magastos. Totoo. Paano po ina-address ng inyong foundation yung ganyang concern? It's a very challenging work environment or really mission for us, no? We work with very limited resources, pero I think with a lot of maraming peace rin yan, prayers, pawis, perseverance, persistence, and partnerships. Tama. Nakukuha rin naman namin na ma-cover yung iba't ibang areas. Marami pong nagugulat when you say Makati Medical Center Foundation, ang assumption nila is hanggang Makati lang yung tulong namin. Makati is a city that's truly been blessed with so much resources. So, no less than our chairman challenged us. Sabi na, Hindi limited doon. yes, Yun. go out of your comfort zone. And, from Makati to Marawi, Wow. to Sulu, to Layo. iba't ibang provinces talaga, Luzon, Visayas, Mindanao, ang narating na namin. Over the many years, Ms. Marge, you've been with the Makati Med Foundation. Tell us how
the foundation has helped in a way. Yung mga personal po ninyong naaalala ng mga kwento na talagang Marami. hindi nyo po akalain na magiging parte kayo ng ganong klaseng pagkakataon para makatulong. Sige, usually kasi ang work namin sa Makati Med Foundation depende sa pangyayari. So, we all know that the Philippines has been the center for so many types of disasters, Right. lahat ng klase yata. But I think one of the more memorable ones in the recent years was yung man-made to, yung Marawi incident. So, nagkaroon ng gera doon, di ba? And that was the last place we thought we would be in. Pero yun nga, nagkaroon ng project from Makati to Marawi. Alam mo, I guess all things really happen for a purpose, and nothing really is planned, no, but it just all falls into place. Nagkaroon ng call yung isang army hospital doon sa Marawi. malapit sa Marawi ng very very simple request nila was hospital linens. Sakto na in Makati Med kasi from time to time we change or we refurbish some of our equipment, some of our medical supplies, no, and usually dinodonate yun sa amin sa Makati Med Foundation, tapos kami na yung bahala magbigay to whoever might need it. So nung narinig ko yun, chinek namin kung ano bang nasa inventory. And true enough, there were boxes and boxes Sakto. of hospital gowns and linens. And so sabi ko, sige, saan namin ito papadala? And tama-tama, we have a partnership since 2013 with the AFP. So C-130 was filled up with all of these things. And if you think of it, para siyang sobrang pinagtagpo. Kasi nga, hindi mo naman usually hihingiin yung mga linens na yon or whatever. So, during nakakatawa lang, kasi nung may coverage ng news, let's say sa TV, medyo mawiwindang ka. Kasi parang, bakit may logo ng Makati Med yung sundalo na nandun sa Cagayan or sa Marawi? And then you realize, nga pala, yan yung tulong na dinonate. And to this day, yung commanding officer nung hospital na yun, parang naiyak pa rin siya kasi she would really not imagine na, of all the things I asked for, ito pa talaga yung kailangan. Sa dami ng sundalo na nasusugatan every day. So they needed pajamas and all of that. And it sounds like a simple thing, di ba? Eventually, nanganak yun. Nagkaroon kami ng tinatawag na Rural Health Center sa isa sa mga transitory shelters ng Marawi. And para siyang mini hospital. Nice. Meron kami isang partner, yung family na to has been very generous and they donated the structure. And from there, finil up namin with medical equipment and trained them, and now it continues to work. Sobrang effective ng partnership na binabanggit niyo, Miss Marge, no? Pero nitong pandemic, nagpatuloy din ba yung ganyang mga pagtulong at pakikipag-partner niyo sa iba't ibang mga institutions, and paano niyo ito nalampasan? Nako, ibang storya rin yung nangyari sa amin ng pandemic. For most, syempre, hindi sila allowed, no? Naka-lockdown tayo. I think the more interesting days that I lived through the pandemic was the fact that kahit hindi ako doktor, but really as a frontliner, as a medical worker, nakakalabas pa rin kami. So tuwang-tuwa, imagine niyo yung EDSA, walang traffic at all. So thank you sa partners natin sa IATF and all of that who gave us the proper permits to go out. Bakit kami lumalabas? Dahil yung mga partners namin, let's say sa quarantine facilities, nangangailangan ng hindi lang food, no? A large part of the requests were decontamination, disinfection, sanitation. So, during those days, meron kaming partner yung na one of the leading brands also, no, that does all of these things, especially for pandemic preparedness. And kami mismo nagde-decontaminate kung saan-saang office, especially sa mga government offices na nagkakaroon ng mga positive. And these are high-ranking officials and na talagang kailangan protektahan rin natin, especially during those times, di ba? So, medyo kakaiba yung naging trabaho ko during the pandemic. Aside from that, it's really the building up of the morale or making the patients feel, all of those people who are positive, that there's somebody who cares for them and there's so many others that want to help. So nagdadala kami ng toys, ng food, ng mental health kits. Yun yung mga medyo... And it's a big help.
Yes. It was. And I'm sure na during that time of uncertainty, pag nakaka-receive ka ng mga ganyang klaseng tulong, ngayon nakakagaan ng kalooban. Maya-maya, itutuloy natin ang kwentuhan with Miss Marge at may pasilip kami na isang level up na gingerbread house. Magbabalik ang Tuloy po kayo. Tuloy ang kwentuhan kasama si Miss Marge Baro ng Makati Medical Center Foundation. Kanina naman pinag-usapan na natin about sa pagtugon ninyo during the pandemic. Paano nyo po hinarap naman yung mga overwhelmed yung mga hospitals, di ba? Alam natin yan talaga umaapaw. Halos nasa labas na po no, ng emergency room yung mga pasyente. Alam mo, those days, pag inaalala ko ngayon, parang how did we even survive, di ba? Kasi kami mismo, naging, nakaranas. positive. Oo. I think ang running, it sounds like a joke now, pero sa team namin, lahat ng variant ng COVID, parang meron kaming representative from the, yung pinaka-head namin, yung doktor kasi, di ba? So, si Dr. Gisbert, and all of the other team members, medyo maaga kami nagkaroon. So, you can just imagine yung fear kasi wala pa naman vaccines or anything, pero lalabanan mo lang kasi alam mo that you just need to continue on with the work, no? So, before going out rin naman, syempre yung aming mga employees and doctors and nurses and medical workers, frontliners sa Makati Med, yung una nating iisipin at aalagaan. So, again, I mentioned yung kanina, yung mga mental health kits, yung pagpapadala ng fruits, yung mga vitamins, ang dami-daming donations. Yun yung nakakataba ng puso during those days na hindi mo na-expect. Parang you think na it's such a difficult time, pero there's still so many blessings that we could be thankful for. And
sa bawat dating, no, these are things that we share with so many people. So, nandyan yung McDonald's games, toys, food, vitamins, eventually nagkaroon ng vaccines, masks, PPEs. We can never really say thank you enough until this day. Kasi nga lahat yun yung nag-save sa amin eh. So, yun, we just had to keep on going. Ms. March, ngayon eh, papasko. Yes. May mga pasyente tayo na nasa ospital. And meron po bang mga programa Yes. para sa kanila? At Ano? ganoon na rin po para sa mga magpapasko po ninyong mga medical staff sa ospital. Aba, eh, malayo sila sa kanilang mga pamilya. Correct. Alam mo, exactly, that's part of what when we say nga taking care of those who take care of us, no? Inaalala natin yung mga nag-duty Yes. during Christmas Eve na talagang away from their families. So may konting Panoche Buena or Nice. Pamaskong Pack. This was specially done yung nag-una tayong nag-launch nung Tuloy pa rin ang Pasko project, which continues on until now, no? So binisita namin that time mga quarantine facilities, and you can see na nagugulat sila na parang may naaalala kami and that people actually care for us and remember us on Christmas. So ano pa nga abangan namin sa Makati Medical Center Foundation for next year? For next year, as we try to go back to new normal na, no? So may mga bago tayong programa, maraming bagong partnerships, and at the end of it all, of course yung continued care and commitment namin sa aming mga pasyente at mga partners. Pero yung isa sa mga pinaka siguro exciting na abangan ay ang ongoing application ng Makati Medical Center as a reserve hospital unit ng Armed Forces of the Philippines. So, hopefully, kasi naman automatic, di ba, pag may disaster or pag may emergencies, nagre-respond kami. So, might as well institutionalize it. So, nag-apply na po ang karamihan ng aming mga doktor, nurses, medical workers to become AFP Diretso reservists. deployment yan. May konting arrangements naman tayo kasi mahirap naman iwanan yung Oo hospital, di ba? So, we will be happy to welcome them into Makati In those Medical development. Center. Their duty in itself to take care of their Yes. patients is already a lot. Pero to offer just in case na kailanganin sila ng ating, ng ating bansa. Wow. A lot. Says a lot. Says a lot also Alam of mo, their commitment Tama. to what they do. Si Chairman MVP ang talagang nag-inspire niyan eh. He himself being a reservist of the Philippine Air Force at this point. Eh, parang sabi namin, kung si Chairman nga naging reservist, why not everybody else? So we just followed suit. Ms. March, it's an opportunity to thank those that have helped the Makati Medical Center Foundation in the many years para po maisakatuparan po ninyo inyong mga proyekto. Maraming salamat, and we always say salamat at saludo sa lahat ng private and public partners namin. Of course, starting with our Board of Trustees led by Chairman MVP, si Dr. Gisbert, and some of the country's talagang leading captains of industry, no, who continue to support us. Nandun rin lahat po ng mga foundations and companies nila, and yung aming parating kasama ng mga kapatid. Of course, yung PLDT Smart Foundation, Maynilad, Juan Meralco Foundation, Metro Pacific, Alagang Kapatid, si Sir Mon, parati namin nakakausap, and many others. And also all of those from the medical industry, the pharma companies na nagbibigay ng vitamins, and sobrang dami ng talagang supporters, no. Kung titingnan nyo, meron kami isang slide na puro logos, parang umaapaw. So baka hindi ko talaga sila ma-mention Yes, lahat. nako, too many to mention. Yes, but particular thanks also to the uniformed services, Of Armed course. Forces of the Philippines, Philippine Air Force, Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine National Police. We would not be anywhere without them. Thank you, Ms. Marge Baro, Executive Director ng Makati Medical Center Foundation. Mas pagandahin pa natin ang timpla ng araw nyo dahil dito, tuloy ang good vibes. Perfect sa mga may sweet tooth ang gingerbread village na ito sa isang resort sa Panglao, Bohol. Gawa po ito ng trending Cebu artisan baker na si Marlo Pimentel Lidot.
Tingnan nyo naman, kahit sa picture lang, abay matatakam na kayo sa itsura ng gingerbread village na ito. Makikita nyo riyan yung gingerbread house. May pine trees, may riles pa ng trend sa gitna, oh. Ang cute. At nako, kapag nakita rin ito ng mga chikiting, abay siguradong matutuwa sila at ang lahat din talaga naman. Ginawa raw ito ni Chef Lidot para sa pagdiriwang ng Pasko. Galing ni Chef. Patok na patok yan Expertise sa mga yun eh. bata. Ang hirap lang dyan, gustong-gusto mo nang kainin. Pero manghihinayang hindi ka? mo Kasi ang pwedeng ganda eh. galawin. It's so nice that they are so generous also in sharing their talents. Exactly. At saka nakaka-good vibes yung mga ganong klaseng talent, no? Oo. Na sulit yung pagkakagawa mo, Chef. Talagang marami nag-enjoy dyan. Kami, isa na kami dyan. Tama. O ito naman, tawang-tawa naman ang ilang netizens sa picture ng isang nanay na ibinahagi ng kanyang anak sa social media. Makikita sa picture na naka-blindfold si nanay habang pinapipili ng card ng anak niyang si Lexter. Kasama na or sa card na yan yung mga iba't ibang ATM. Aba, may Starbucks card, Wow. may Beep card, at may HMO card Ay, ni maganda Lexter. yan. Sabi ni Lexter, kung ano raw ang mabunot na card ng kanyang nanay, yun daw ang regalo niya para sa kanya sa Pasko. So, kung nabunot niya dyan ang ATM, Uy. papayagan daw niya ang kanyang nanay na bigyan kung ano man ang gusto niya. Ang kaso, beep card ang nabunot ni nanay. Kaya ang caption ni Lexter, jackpot, travel goals ka ngayon, ma. Nakakaaliw naman yun, no? At least, di ba, they're making it light or fun, no? Yung pagbibigay ng regalo or happiness nga sa kanilang mahal sa buhay. Cute! Panalo ka doon kahit anong mapili mo. Correct. Travel goals. Sasakay sila ng tren. Pupunta ng mall. Gagamitin yung ibang card. Oo. Gusto Ganon ko, yan. pwede naman symbolism lang yun, Lexer, no? Tama. At mag-travel talaga kayo together ng iyong nanay. So thoughtful. Thank you. Exactly. O paano mga kapatid? Kita-kits ulit tayo sa susunod na kwentuhan. Ako po, si Mon Gualvez. Ako si Rizza Diaz. Samahan niyo kami at buksan ang inyong puso sa mga kwento ng Kapaskuhan. Tuloy po kayo dahil tuloy pa rin ang Pasko.